mananalo pala yun. Naku, danong dadami. Dadami ang pera. Nadami ang mababayaran. Kaya nga, inedit nila. Pero yun lang yung ano doon, parang katawa-tawa na, wala ba sila makuhang magaling na editor? Ang yaman-yaman ng PCSO. Totoo ba talaga may tao behind that edited picture? Oo. May nanalo ba talaga? Sinabing yung edited na picture na yun ay isang housewife mula daw sa San Jose del Monte, Bulacan. 47 years old na nanalo ng 642 Lotto nung nakarang Disyembre ng mahigit 43 million pesos. So ngayon, kinwestiyon ng Senado na bakit nagkasunod-sunod din yung halos yung dalawang 600 million magkasunod na araw nakuha. Tingin ako na tingin sa ticket ko, wala rin. Yun yung mga kinwestiyon na kasi yung itong 649 nakuha na. Na yung 649 nakuha Super Lotto 640 million and 654,817.60. Isang winner lang. Taga Maynila din yan, isang winner lang. Napapatulala na lang ako. Tapos yung sana all. 655 naman, isang winner lang din. 698,806,269.20. Ikaw, pag may 600 million ang Tanya Chinita, anong gagawin mo? Sabihin na, 500 million minus tax. 500 million, anong gagawin mo dyan? Bibiling kong pagmamahal niya. Mukhang mabibili mo. Kung ganyan ka nakamilyonarya. Sabi ko na mukha siyang pera eh. Yun yung inimbestigahan ng Senado kung bakit daw magkasunod yung 600 million nakuha ngayon, tapos kinabukasan nakuha rin yung isa. So hindi siya kapani-paniwala. Baka daw may hokus-pokus. Ayun nga kay Senator Tulfo na baka kasi kayo naman ang may hawak sa computer niyan kung anong under investigation naman yan. So sana naman kasi kahit ikaw naman kung ikaw ay isang better, isang mananaya or tumataya ng loto, siyempre magiging unfair kung may ganun palang factor. Correct. Dapat kasi may chance lahat ng tumaya, may chance. Manipis man yung chance mo dahil sa sobrang, di ba, kung estimate mo kung winnings, basta yung alam mo na, combinations, sobrang dami, bihirang-bihira nga, ikaw lang yung mako, tapos isa lang yung tinayaan mo. Talagang swerte yan magdadala sa iyo dyan. Swerte. Sana naman, walang hokus-pokus yan kasi pag nawala ng gana yung mga tao, hindi na yan tataya. Wala nang... Saka marami pa naman natutulungan din ng PCSO, di ba? Correct. Diba? Wala ka ng pondo kung sakasakali. So, sana nga lang yung... Sino kayo nanalo ng 600 sa 649, no? Taga Maynila eh. Laki naman. Taga Bacoor, Cavite daw. May ano daw. DJ. DJ daw. Yun ang iniimbestigahan. Yung iniimbestigahan ng mga yung yun nga PCSO. Yung nanalo? Hindi, ng senador. Siyempre sila naman ang gumagawa ng batas. Yung senador. Yung mananaya. Yung tumataya. Tumataya. Wow. Ang haba nga ng pila dyan sa loto. Kasi ang dami nakapilang tumataya. Ay, mali. Lutang! You should just let me freak you. I say you. Sige lang. Wala namang kung suswertehin ka, tuloy ka lang. Sa pagtaya. Sa pagiging senador. Tatakbo daw ulit. Yung senador. Yung tumataya. Uy, pwede yun na pag nanalo ka, tumakbo ka, no? Yung tumakbo ka. Senador. Hindi, tumakbo kang tumakbo kang jowa ko. Malalo ta! Sayaw mo nga. Shake it up, baby. Come on. Oh yeah. Mang Kanor, pangarap mo ba? Manalo sa loto? Maging senador? Ay, siyempre. Parang na rin ako nanalo sa loto nun. Oo nga, pag naging senador? Pag naging mananaya.
usually, saan kang branch tumataya? Sa Branch 12 ng Regional Trial Court. Diba? Ito talaga si Mang Kanor. Ako pag nanalo si Mang Kanor, anong plano mo, Mang Kanor? Lahat ng mga gusto nyo dito sa MBC, bibilhin ko. Wow. Ganyan ako, kayaman. Mayaman ako, tas dadagdagan pa yung yaman. Paano ko pa maubos yan? Uubusin ko na yan. Magsasawa ka na sa babae, Mang Kanor. Sawa na ako. Ay, susunod na po! Nicole Ayala! Christopher! Ay, happy birthday sa aking Consi Vice Karen Evaristo ng City Government of Bacoor. Happy birthday po! Mula yan kay Lauren! Happy birthday, Consi Vice! And of course, good morning po sa mga taga Suzuki, kay Ray Abat, at kay Sir Noel, kay Sherwin Josh. Thank you so much, Suzuki! Thank Motors you. Philippines! Salamat! At daghang salamat na kasama nyo, Tanya Chinita. At cool na Uncle Dago! Sa station number 1, 90.7 Love Radio, Feel Good Morning!